Hello po sa ating lahat! It's me, Piyo Maru, ang inyong ka-vibes pagdating sa online kitaan. So kung bago ka pa lang sa channel ko, click mo na ang subscribe button and hit po na yung notification bell para laging updated sa mga upcoming videos ko. Kaya, tayo na! So, bago ang lahat, big shout out muna tayo. Shout out kina Polchi G. Shout out din kay Julian Corpus. Shout out kay Marco. Thank you po. Kay Justine Orania. Hello po. Kay Dominic Binasoy. Shout out po. Kay Matt Yago. Opo, ito po talaga yung totoo kong voice. Walang halong filter. Kay Aljun Malasarte YT. Shout out po. Kay Trice Kitchen TV. Shout out din po. And lastly, kay Emerald Enriquez. Thank you po and shout out po. Kung gusto mong makasama sa pag-giveaways, subscribe and like this video. Kapag umabot tayo sa 500 subscribers, mamimigay ako ng Gcash money per load. Kaya mag-subscribe ka na. Later. Hello po sa ating lahat. Ngayon po ay may share po ako sa inyo na legit earning application and i-consider ko siya as top 1 legit earning application in the Philippines. So, ang pangalan ng app na ito ay MILIEU Surveys. So, marahil sa inyo ay may gumagamit na nito. So, kung may referral code na po kayo, huwag po kayong mahiyang mag-comment. And kung sa mga wala pa pong MILIEU Survey app, pwede nyo din pong gamitin yung referral code ko or referral code na mga magko-comment dito. So, ano nga ba itong app na ito? So, open na natin. Yoo-hoo! Welcome to MILIEU Surveys. 5 seconds. Charot. Okay. So, yan. Simple lang ang MILIEU Surveys. Sasagot ka lang ng surveys and magkakaroon ka na ng points and pwede mong i-convert yung points into rewards. So, click lang natin itong box, gift box. And makikita mo na dyan yung mga options na pwede mong pagpilian. Gaya ng SM Gift Pass, Gcash, GrabPay, Pure Gold, Max Restaurant, Prepaid Mobile Credit. Okay yan. Okay. And worth of 200 and 500 pesos. So, kagaya nito, ang minimum nila is 11,500 points. And katumbas niyan is 200 pesos. Gcash e-gift or SM gift pass or any options. So, mayroon na akong payment proof dito. So, bago yan, papakilala ko muna kung ano itong MILIEU Survey. So, bibigyan ko kayo ng example kung paano sumagot dito sa MILIEU Survey. So, mag-start survey na ako ulit. Okay, one moment please. So, yan. Did you check the news in the last 24 hours? Yes. Proceed. What type of news did you check in the last 24 hours? About sa weather? Proceed. So, tatapusin ko muna itong survey and tingnan natin kung ano ang magiging result. Pause ko muna. Thank you and have a wonderful day ahead. Tap lang natin and proceed. So,
sa isang survey, ay naka-earn ako ng 120 points. So, yan. When you make an online purchase, when you would expect your parcel to be delivered by within a month. No. Ready. Okay. So, okay na, nadagdagan na yung ating points. Plus 120 points yon. So, back home na tayo. Pero sinasabi naman dito na nag-a-upload ang milieusurveyapp ng 2 to 3 surveys every week. Back home na natin. So, yan na. So, pag naka-earn ka ng minimum points which is 11,500 points, pwede ka nang mag-redeem dito sa gift box or gift rewards. Yan. Ito yung kinilik ko na reward. So, yan. So, papakita ko yan sa inyo. Na-claim ko yan. So, punta tayo dito sa aking messages. And search lang natin yung gift away. Ayan, yun yung message atin ng Milieu Survey kasi na-complete na natin yung minimum points. So, ito, click lang natin itong link. Open natin. Visit webpage. Okay. So, yan. So, papas ko muna. Lalagay ko muna yung aking e-gift code, email address, at saka mobile number. Okay? Okay. So, redeem na natin. Successful, we validate one e-gift for a total of 200 pesos. Please expect this to reflect your Gcash account after a few minutes. So, ayun na nga, nag-message na sa atin ang Gcash. So, you have received 200 pesos of Gcash from EasyPay. Okay, click natin. So, yan na. Yun na yung message. So, ito yung papatunay na talagang paying ang milieusurveyapp. So, okay. So, yan. So, kung nagustuhan mo yung video na ito, so, don't forget to subscribe. So, yan. Okay, so, punta ka lang dito sa may three dots. And, kung gusto mo na mas dumami yung points mo, punta ka lang dito sa refer a friend. So, yan. Kung gusto nyo gamitin po yung referral code ko, huwag po kayong mahihiya. So, yan. For each friend that sign ups with us and complete 7 surveys, you will earn additional 500 points. So, they will earn 500 points too. So, same lang yon. Na kapag ako naka-invite ng isa, makaka-earn ako ng 500 points, and yung na-invite ko is makakaroon din ng 500 points kung makumpleto nila yung 7 surveys. So, isa pa lang yung na-complete, isa pa lang yung na-invite ko na na-complete yung 7 surveys. So, pure ano lang talaga, pure surveys lang yung ginawa ko dito. So, dito na po nagtatapos. Sana po nakatulong po ako sa inyo. And sana, supportahan niyo po ako. So, dyan na lang. Babuhush! Yuhu! And don't forget to subscribe para sa mga upcoming videos na legit at hindi scam. Bye!